April 5 noong nakaraang taon ay pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 11259. Ang batas na posibleng maghati sa Palawan sa 3 probinsya. Ang Palawan del Norte, Palawan Oriental, at Palawan del Sur. Noong nakaraang buwan ay pagbobotohan dapat ng mga apektadong lugar ang magiging desisyon. Subalit dahil sa COVID-19 pandemic, ay wala pang update ukol dito. Hango sa salitang Chinese na Palau Yu, ang ibig sabihin ng Palawan ay Land of Beautiful Safe Harbor. In terms of land area, ito ang pinakamalaking probinsya sa buong Pilipinas. Binansagang Last Frontier, ang sangtuwaryo ng yaman at pambihirang ganda ng kalikasan at tahanan ng mga pinakamagagandang isla sa buong mundo. The City in a Forest. Ito ang bansag sa Puerto Princesa, ang capital city ng Palawan. Madaming beses nang kinilala bilang cleanest and greenest city in the Philippines. Dito lang naman matatagpuan ang isa sa UNESCO World Heritage Sites at New 7 Wonders of Nature. Ang Puerto Princesa Subterranean River National Park o mas kilala bilang Puerto Princesa Underground River. Sabi nga nila, pag bumisita ka sa Palawan, this God's gift should be the first on the list. Halos 2 oras ang biyahe mula Puerto Princesa City ay mararating ang sitio Sabang. Mula dito ay sasakay naman ng bangka sa loob ng halos 20 minuto papunta sa jumping off point ng Underground River. Pagdating doon ay kailangang ihanda ang camera para sa mga posibleng makasalubong sa loob ng kagubatan, sapagkat kailangan pang maglakad ng 10 to 15 minutes para sa mismong pagmumulan ng bangka para sa Underground River Tour. Ang Puerto Princesa Underground River ay may kabuuang haba na 8.2 kilometers. Isa ito sa mga pinakamahabang underground river sa buong mundo. Sa bungad pa lang ng kuweba nito ay agaw pansin na ang mga kakaibang rock formation. Pagdating naman sa loob ay sasalubong sa iyo ang naglalakihang limestone figures. Stalactites, stalagmites, na sa paglipas ng 1,000 taon ay nakakabuo ng tila ba'y underground fortresses ng ancient civilizations. Pagdating sa mas malalim pang parte ng kuweba, ay maririnig ang tunog ng milyon-milyong mga paniki na animoy nagsasaya sa pagdating ng mga bisita. Maliban dyan, base sa discoveries ng mga scientists, ay mayroon ding marine life at madami pang klase ng living organisms ang nasa loob nito
na dahil sa limitadong paggamit ng ilaw ay bihira ng makita ng tao. Pero ang pinaka-nakakamangha, unexpected, and first in this part of the world ay ang pagkakadiskubre sa fossil o labi ng isang 20 million year old Miocene-aged sea mammal o mas kilala sa tawag na sea cow o dugong. Making Puerto Princesa Underground River as one of the most fascinating works of nature. El Nido, Coron, at Puerto Princesa. Ilan lang yan sa mga pinakadinarayong tourist destinations sa buong mundo. Patunay na ang isla ng Palawan is a true wonder of nature. Nag-enjoy ba kayo? Feel free to explore this channel. Here's another one. And for more informative and entertaining videos, subscribe here. Thank you so much for watching.